channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng fake nails part 2. Pero sa video ito is ituturo ko sa inyo yung mas madaling paraan kung paano gumawa ng fake nails. And bago tayo magsimula, kung ikaw ay bago sa aking channel, mga pala si Cherrymay, and kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please do subscribe my YouTube channel and also hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kapag may bagong video upload. So, without further ado, let's get started. First thing is, i-discuss ko muna sa inyo yung mga gamit na ating gagamitin sa paggawa ng fake nails. Face shield, scissor, shoe glue, and the eyeliner pencil. Kailangan natin ng eyeliner pencil guys para mas mapadali yung paggawa natin ng ating fake nails. A few moments later. Puputol tayo ng maliit na piraso ng face shield. Okay lang kahit hindi straight guys, later magiging straight yun. And second, isusukat natin dito. Isukat natin yung buko ng ating daliri dito sa ating face shield. Tapos, pag nasukat na natin, putulin na natin. Ito yung sukat ng kuko ko dito. So, ang gagawin natin is puputulin natin yung sa bandang dulo ng ating kuko. I-shape natin ng curve. I-shape natin ng curve yung dito banda ng ating yung dito banda kasi dito natin yung ilagay sa mga banda ng babaan natin. And pag na-shape na, i-cut muna natin siya sa shape na gusto natin. Ako square lang ang gagawin ko guys kasi yung gusto akong i-shape na akong fake nails. Tapos, pag nagawa na natin ito guys, eto na yung susunod na gagamitin natin. Kailangan natin i-fold siya dito ng siguro mga 10 seconds or 15 seconds or depende sa inyo hanggang sa maging curve na yung fake nails na ginawa natin para maging tingnan nyo guys, nag-curve na siya ng konti. So, kailangan pa curve na ito. Wait lang tayo ng mga ilang seconds. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung pagkatapos ko na siyang i-curve kung paano yung itsura niya. Kung ano yung itsura niya pag na-curve ko na siya using eyeliner pencil.
So, eto na guys. Nagawa ko na siya guys. So, tignan nyo naman. Curve na siya. Pero kulang pa. Kailangan niya kasing mapantay yung pagiging curve ng ating mga kuko. Para mas madali siyang i-apply. And mas mag-i-itsura siyang fake nails. So, ayan guys. Curve na siya. Kita niyo ba yung difference? Kasi yung face shield kasi guys is straight lang siya. So, kailangan natin gumawa. Kailangan natin siyang gawing curve para maging fake nails talaga ang itsura niya. Next na guys. So, tingnan nyo guys, kapag ka-ididikit ko siya, madali lang siyang ilagay kasi naka-shape siya. Naka-curve shape yung ating fake nail kagaya ng ating mga nails. So, maging para maging fake nails talaga yung itsura niya. Tignan nyo guys, curve siya. Curve yan guys. Okay. So, ayun na nga guys, natapos na ang paggawa ng ating isang fake nails. Yan, curve siya guys. Curve. So, next step na ating gagawin, pagkatapos natin gawin yung isang fake nails, is ulitin lang natin yung the same process na ginawa natin sa paggawa ng ganitong fake nails. Ulitin lang natin siya sa mga natira nating daliri, and then babalikan ko kayo kapag natapos na yung 10. Ay, yung 9 na lang pala. Kapag natapos na yung 9. A little longer than a few minutes later. So, ayun na nga guys. Tapos na nagawa natin ang face nails using face shield. And, eto. So, ayun na siya. Pinutol ko na din siya guys sa haba na gusto ko para mas madali. So, ngayon is i-apply na natin siya sa ating kuko using shoe glue. Tingnan nyo guys, mas madali siyang apply. Curve na yung ating nail. So, magpapatuloy tayo guys sa pagdikit ng ating gitna. Press ko din sa gitna. A few moments later. So, tutulungan lang natin siya guys. Habang naglalagay ito
Tapos yung nilagay na natin, so, thank you. Thank you sa boyfriend ko. Pick me up sa ating nalilig. So, lalagyan ko na siya ng polish. Ito yung gagamitin kong polish. Mia ang brand niya. Nabili ko lang ito dyan sa side. And bakit wala siyang pangalan ng shade. Ito alam kung bakit. So, buksan na natin. Dry mo na natin yung nail polish bago ito tapos. It's Mia Nail Gel Polish and 102. Baka ito yung shade. Number 102. Bakit hindi ka mag-focus? Basta 102 siya guys. Ayaw niya mag-focus. So, ingat na natin ulit yung camera. So, ipatuyo lang natin siya guys. So, ayun na nga guys. Natapos na ang fake nails. So, kung nagustuhan mo ang video na ito, please give me a thumbs up and also comment down below your recommendation or any suggestion. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please consider subscribing my YouTube channel and also hit notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong video upload. Bye!